Hello mga kamaryang, ngayon po tayo ay mag-unbox ulit. So samahan nyo ko guys, hindi na natin patatagalin to. Before I start, I want to say thank you to all of you guys who always supporting my channel. Thank you so much for always there. Maraming salamat YT world friends and outside the YT. Thank you so much. Maraming salamat sa lahat. And now, hindi na tayo patatagalin to. Ito, I just received this. So, na-spray ko na siya ng alcohol. From Lazada. Ano to? Small. Look. Sobrang liit niya. Sobrang liit niya. Baby bra. Look. Sobrang liit niya. So, dalawa siya. Ito pala siya. Oh my God, hindi siya bali siya. Yung bra, tapos keep improving. Ako siya, pag nagdala siya ng tama, meron siya so, isusukat ko siya. So, babalikan ko kayo. So, ganito pala siya. Ganito pala siya. May ganito siya. Pag sinuot mo siya, sobrang init. Kasi pang siya ng tangi. Pag may bilbil ka, yun. So, ganito siya. Pag sinuot ko, sobrang init. Pinagpapawisan yung dito ko. So, ganyan siya. So, ganyan siya. Ganyan pala siya. So, I stand. So, ganyan siya. Ayan. So, ito. Suot ko siya. Ano siya? Sobrang init. Tummy trimmers pala siya. So, may ganyan siya. Parang aluminum foil. So, diba? Maganda siya. Ito, akala ko maliit. Okay lang pala siya. Loko. Ayan. Parang ganyan siya. Diba? Madumi ba likod ko? Ayan, ganyan siya. Okay. So, tama lang kasi medyo may bilbil na tayo. So, susuotyan natin. So, yung pawis na siya. Ang pamit ko. Ganda siya. See? So, yan siya guys. Babalikan ko kayo. After this, magbibis ako. Bubuksan natin yung iba. So, yun na guys. Nakita niyo yung first na in-unbox natin. So, we proceed to the second. Ito pala siya. Hindi mo, pasuot ko lang siya. Basa na siya. Magsukat lang ako. Ayan, ganyan siya. Parang aluminum foil siya. Pag sinuot mo siya is ano siya, papawisan talaga yung tummy mo dito. So, parang mag-burn siya ng fats.
Oh, linis. Kasi may nilira akong isa pa. Bali, 4. Hindi siya naman. Ito siya. Maluwag ito sa akin. For sure. Maluwag. Susukat na natin. May bungkol din naman ako kayo. Pero medyo maluwag sila. Ito siya. Taas-taasan natin. Sumulpol siya dito. So dito medyo maluwag kasi maliit yung ating hinahanap. Pero maliit yung ating hinaharap sa ila. Kung na siya, tuko. So, ayan siya. So, yun. Medyo may bilbil din tayo. Maluwag siya dito. Kasi maliit nga yung hinaharap natin, di ba? So, ano na tayo? Mag-change na tayo. Okay? Yung isa wala pa. Sayang. Dapat sinabay pa ano. O, diba? It's like a orange fancy set. So, huwag na tayo magpaka-juicy pa no. 2021 na ngayon. So, ito. This one. My house. This one is sa nag-order dyan. Prime. Alam niyo yung Prime. Alam ko yung sinong gabi nag-order dyan. Yung Prime is sa Amazon. Yung dalawa is from Lazada. This one from Amazon. If Prime yung packing is from Amazon. So, alam mo ganda ng packing ng Amazon. Yung kanilang tape, parang ducktape. Hirap siya ano, i-open. Prime Amazon. Parang ano siya, you know, parang ducktape. A gift from Mary Suan. Enjoy your gift from Mary. So, ang ganda ng ano nila ang packing. So, this one is perfect. Pwede mo siyang anahan ng ano siya, mahali siya, makapal. At saka medyo ano siya, mabigat. Sana hindi kalawangin ito. Ano siya? Rain cake pan 22 by 5.5 cm. Ito malaki din siya. Parang regular na cake. Kaya siya, sponge cake. Ano siya? Wiltshire. Hindi din naman ako siya. Mabigat siya. Tsaka makapal. Sana hindi yung nakalawang. Ano siya? Guarantee 5 years. 5 years? Are you sure 5 years? Ayan siya, may ganito. Yan, ganyan siya. So, nalalagay natin siya sa loob para masabing bago. Yun. So, ayan na guys. So, tatanggalin natin yung ating address dito. Kasi meron akong
phone number. So, alisin natin. Meron pa ako isa, in order, hindi pa siya dumating, hindi pa sinabay. Iwan ko. So, ayan na guys. Thank you so much sa pagsama. Maganda siya. Parang, ano ba tawag dito? Lower back siya. Lower back. Maganda siya. Maganda siya. Kasi pag suot mo siya, mga 5 minutes lang. Dito, sobrang init na sa binaburn yung fats. So, gusto mo pa ano dyan, mag-burn ng fat, ng belly button niya. Belly button. Ito maganda siya. So, yun guys. And then this one. This one, I want the fit of this. Ano siya, makapal siya. Diba mayroon ako dating unbox na nito. Pero, mahaba siya. Ito is tubo. Ito siya. So, I want to order this one. Order ako ulit. Ano to siya? Ano siya? Maroon. Is this maroon? Pero may ganito siya. What's this? This style na pagtatak nila. So yeah guys, thank you so much sa lagi na andyan. Maraming salamat. And God bless all. And keep safe. Bye!